Sa Rosario, Agusan del Sur, Batan-ong hapit maangin ng kinabuhi tungod lamang sa spin game daplin sa swimming pool, nagpasalamat sa nagluwas kaniya. Ano ang detalye? Mo kining aktual nga pag-CPR sa 16 anyos nga si Ralph Valdez Agramon human malumos sa swimming pool sa usa ka inland resort sa poblasyon sa Rosario, Agusan del Sur. Makita nga ginapaning kamutang ma-revive ang biktima human sa 3 ka minutong pagkalumos sa swimming pool. Una niini, nakuhaan pa sa CCTV sa mong resort ang biktima nga gipatuyok-tuyok siyang 3 ka mga higala ug ang isa daw gakuha og video. Makapilang nawadan og balanse ang Batan-on ug taod-taod ila kining gihulog sa 10 feet kalalom nga swimming pool. Makitang nagkapakapa ang Batan-on og pipila ka segundo, wala na kini makatunga. Dinhi na nabalaka mga higala nini ug iyahay na og ambak aron i-rescue ang biktima. Sa sobrang hilo, kahit marunong siyang lumangoy, ay unti-unti na siyang nalulunod. Subalit, hindi agad ito kuha po na ng mga kaibigan niya sa pag-akalang makakaahon din. Luwas o ganaan sa stable nga kondisyon si Ralph sa ospital. Sa ngayon po sir, maayos naman po yung kalagayan ng kapatid ko. Tsaka may malay na po siya at nakakausap na po namin siya. Nagpasalamat usab si Ralph sa lalaki nga misalbar kaniya ug wala undangi ang pag-CPR aron makaginawa. Maraming salamat po sa pagsagip po sa aking buhay po yan, sa pagtugtong sa buhay ko. Hindi ko po alam kung ano nangyari sa akin kung hindi mo ako sinagip. Naway mabibiyayaan ka ng Diyos ng may kapal ng maraming grasya, yun lang. Samtang dunay tambag ang igsuon ni Ralph sa mga maghigala nga mohimo og susamang binuang. Ang masasabi ko lang po sa mga mahilig magbiro na sana mapulutan niyo po ng aral ang nangyari sa kapatid ko. Kasi hindi po lahat ng biro ay nagdudulot ng masasayang bagay. Minsan, nagdudulot ito ng kapahamakan. Posibleng makasuhan og reckless imprudence resulting to physical injuries ang mga higala sa biktima. Dahil nga mga minor pa sila, ang DSWD o MSWD ang mag-identify kung narapat nakasuhan ba sila o discerning ba sila. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao.